Ano yung palusot mo kanina? Bayot ko. My God, Lester! Ang galing! This is Sumoba! Ladies and gentlemen, kagwapa ni Ma'am Single, Ma'am Single. Ay, ara na dahil. Ay, ara, wow. Ganda ni. Ang ganda ni Ma'am, no? Perfect. Headband talagang all set. Ready na ba bukas? Ready na sa cash allowance. Ganun yung sagot, no? Bright. But anyway, Ma'am, anong tawagan nila? Oh, kapag ganun doon, naglaybo ko naman batian ko ni. Ma. Pa. Kaya may H, gina siya. Kung mag-chat siya, makita ko man. Nakauli ka na. Ma. Diri ko sa barrio dos mahulat. Basi ka sa sobrang letter H sa alphabet nila sa classroom. Sexy naman ni Ma'am. Bakunado ng vaccine mo last time, Ma'am. Ako, Sinovac. Ano sa'yo? Ay, vaccine ka, wala. Sa'yo. Okay. Saan po na nagkita ang ating bride and groom? Sa boarding house. Hello ka mo! Bakit? Naaabalan mo, Ma'am, nga sa boarding house, Ma'am? Bakit? Ayun na! Ngayon ay makukumpirma natin kung tama ba ang narinig ni Ma'am sa boarding house. Ba kayo unang nagkita? Tayo forever sa boarding house. Catherine. Ayan po, si Miss Gia. Miss Lee. Joanne, go on. Buntis ako. Bakit totoo? Alam na mga magulang ko yun, di ko tinago, ano? Alam, mag-secret-secret ka, wala kang pambibili ng folic acid. Alright. May boyfriend? Saan? Pakita sa kamay. Yeah! Hindi mo kayo pagpapon. Sir, ma'am, alam mo ba, ma'am, na kinausap ako ni Sir kanina? Sabi niya sa akin, i-ano mo talaga, papanalunin mo kasi may nabili ako. In-advance ko na kasi yung chok ko. Thank you so much, ha. Ganda-ganda mo. Parang may lahi siya, no? Yung mga Sharifa Akil Beauty, kinulang lang ng height. Ano? Bright din ang minda ko. Feeling ko magka-grupo tayo. Anong school mo? Ito, sexy. Favorite color. Talaga nude. Sabi nila, kaputi pa daw. My boyfriend? Yes. Taga saan, Ma'am? Taga Pakaruna. Nag-kiss na kayo? Dito ba? Kiss dito, oh. Ikaw talaga, sa kamay, ganyan, no? Meron na. Ilang taon na kayo mag-shota? 1 year pa lang. Do you see yourself wearing white gown katulad ni Ma'am Cindy? The future. The future. Sige. Nasaan ka? Manira ng relasyon. Dito ka. Wow! Woo! Gia, sorry. Gia, favorite song? Wala na? Ang totoo. Favorite song? Basta Olivia Rodrigo, yung pang-heartbroken. Gusto niya yung nasasaktan siya. May single dyan? May single? Teacher? May boyfriend? Wala. Baka heto na ang dahilan kung bakit ka bibisita sa paaralan ng... Suwa integrated. Suwa integrated. Di ba namimigay kayo ng flyers minsan, Ma'am, pag bisitahin mo siya, present mo kung magkano ang kaltas niya pag 10,000, yun. Okay. Huwag ka nang sasabit. Kasama sa bangko to? Okay. Ma'am, basta walang undead. Mahirap ka sa may undead. Okay, Ma'am. Bakit walang boyfriend? Ano ba yung mga type mo sa lalaki? Ano? Basta
May bungot, gusto mo? Mabait. Ano pa? Matalino. Matalino, pwede. Ay, sabi tinuturo niya ni Sir. All subjects cum laude pa. Ganun. And pangatlo? Family-oriented. Family-oriented. Nagtuturo ng ESP yan. Education sa pagpapakatao. Okay. Alright, ladies and gentlemen, ma'am, pagkaayain ka sa isang lugar ng taong ito na gustong-gusto mo. Saan mo gustong dalhin ka niya? Ano yung mga tapad niya man yung lain yung tudlo? Okay, saan? Basta kung saan kami masaya ng dalawa. Ito talaga sa... Joanne. Ganit ng tabi tayo, Joanne. Si Joanne. Nabutan mo ako noon, Joanne. Ano ka grade noon? Until 4th year. Hanggang 4th year, talaga. Kasi isang parallel lang kami ni Joanne. Pero hindi ko siya na-estudyante. Tama ba? Okay. High school ka na noon. May boyfriend? Wala. Wala na? Wala na yun, yung dati? 2 years na. Bakit ka naghiwalay? Issue. Okay, ito. Ano yung natutunan mo sa dati mong relationship? Sabi ko cool. Okay lang. Pero hindi ka nakita ni mama mo kasi lang kami. Ano, sa tingin mo, yung mga basic lang, siguro. Love is never enough. Love is never enough, Joanne. Thank you so much. Grabe ha. Isa pa, ito. Hi, ma'am! Si ma'am, nahuli ko siya nagbabasa ng group chat nila. To all teachers, please make sure that your DLL, your MELC, and of course your chalk are ready for tomorrow. How are you for today? I'm good. I'm ready. Are you ready for tomorrow? Plansya ka na ba? Wala pa. Hindi ka pa ready. May boyfriend? Yes. Last time wala siyang boyfriend. Pero ngayon may boyfriend ka na. Ano ba? Kasama dun sa family ng in-check na nakilala natin o ano? Wala, sa Korea siya. Oh, ibang kasi talaga yung family nila. Si ate na in-check. Siya may Korea. Okay, so hindi mo na nakikita ang sarili mong may paparis pa kita sa iba. Hindi. Kasi magiging ano ka niyan, manloloko. Alright, ladies and gentlemen, ngayon kasi palakpakan po natin sila. 1, 2, 3, and go! Ladies and gentlemen, we have a winner! Alam mo yung hindi mo inaasahan na ganito yung mangyayari, pero grabe Lord, thank you so much. Talagang binigay mo sa amin ang araw na ito. Hindi ko kasi kinumpleto yung instruction, basta intindihin mo na lang. Yun, ka na. Okay na. Alright, ma'am, happy ka ba na siya naka-ano? Yes! Okay. Ma'am, akit ka dito. Po, ano. Ito yung mga unang style talaga ngayon. Okay, sir, your name is? Nelson. Sir Nelson, my girlfriend. Meron. Kaya ayusin mo, kundi mag-away, tatampo-tampo na nga. Sabi niya, wala niya nagamit. Nga naman, nakatpagin siya dito. Okay. Anong tawagan niyo ni girlfriend, sir? Marami. Sino maraming girlfriend? Maraming tawagan. Anong pinaka... Ano sinasabi? Anong pinaka-paborito mong tawagan niyo? Baby. Anong maybe? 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 Basi. Basi! Basi! Bakit maybe? Baby. Baby, kung makabasi ka man, ikaw pa sa Alright, so, you know what, sir, kahit na hindi kayo nag-uusap, nagtatabi ng sobrang dikit, nakikita ko yung spark sa inyong dalawa. Kaya, ano? Kay ma'am? Kanino daw? Diyos ko na, nandito ka? Alright, so, eto, sir, pwede mo bang ituro sa amin sa inyong girlfriend mo, sir? Ang ganda-ganda. Hindi mo na ba siya ipagpapalit sa iba? Never. Yun na yan. Darling, Hindi, nagtatayo ka dyan, nagpapagpilihan ka pa rin. Pero syempre, alam na natin kung anong laman na yung mga puso dito kasi. Ano yung palusot mo kanina? bayot ko. Formal na formal, lalaking lalaki. Tapos nang pilitin siya patayin, sabi niya, bayot ako. Nag-iba! Ano pa na-decision si sir? Pero sa tingin mo, may girlfriend? Boyfriend. Dito kami, niloloko niya kami. Meron! Bakit? Meron ko!
Ate ko, hindi, tinuudag yun. Sa yung pangalan, sir. Ano na lang, sa inyong tawgan na eh. Baby. Friends with baby. Alam ka, bantay-bantayan mo kung sino bini-baby nito. Baby 1, baby 2. But anyway, ladies and gentlemen, sir. In love na in love ka ba? Di na papalitan yan? Yes. Alam mo yung smile niya? Magsabi ka ng totoo, niloloko niya ako o gawa-gawa ano ma? Wallpaper lang! Pwede ba makita ka? Parang hindi kita okrayin. Alam na. Ano ba alam, nagme-message ka, binabasa niya sa likod. Miss mo na. Meron talaga. Ala, okay! Parang instructor sa gym, yung master. Okay. Ayan, nakita ka dyan. Okay, thank you so much. Sir, ang ganda ng buhok ni sir, pang senior high yung style, no? How old are you, sir? 28 years old. 1995. Ay, mali. Oh. My boyfriend, my girlfriend? Wala po. Bakit naman? Saan ang ba binibisihan mo? Family first. Family first! Sa family first. Pero sir, kapag makakita ka ng isang babaeng qualified naman, na tulad niya tatrabaho sa bangko, ganyan, single, siya na mabait, ganyan. Kung may pagkakataong ligawan mo siya, o maipakita naman ang iyong pagiging lalaki, kulbaan ka? Okay ba? Lalaban ba tayo? Laban. Kung dadalhin mo siya sa isang lugar, saan mo siya dadalhin? Sa lugar na kung saan kami lang dalawa. Pakisure na kayong dalawa, no? Wow. Okay. Sir, natural yung balbas mo. Ganyan ka talaga, sir. Yes, ma'am. Ganyan na ng boses niya, no? Oo, pang mutya ng ano. Walang nobya? Wala po. Okay. Alam mo ba na ibang mga babae, gustong-gusto nila na mabalahibo. Kasi daw, kalam. Pero nagka-girlfriend ka na. Yes po. So, nasabi niya ba na isa sa pinaka-paborito kong bagay na meron ka ay ang iyong balbas? Sa tingin mo itong sinusunod na mga pares mo ay maging paborito niya rin yan? Sure. Okay. Okay, sige ganito. Eto si ma'am, kasi si ma'am single eh. Pag-aayain mo si ma'am sa isang lugar, saan mo siya dadalhin at paano mo sasabihin ito sa kanya? Ma'am, anong pangalan nga ni natin yun? Gia, okay? Gia? Tingnan mo siya sa mata, sir. Hi, Gia. Pwedeng mag-apply ng loan sa Producers Bank. Mag-apply kami ng loan. Pinagsasabi ditong gano'n. Sa bangko mo siya dadalhin, dahil may increase na ba? May duty siya. May duty. Ihatid po, may duty siya. Willing ka ba magpahatid kay sir, ma'am? Depende. May sasakyan ka mo pabalik ng city po? Meron. Ma'am, mukhang punuan daw kayo. Alright, ladies and gentlemen. Oh, si number 4! Wala to. Ako pa nakapag-decide yung babae. Kami pa lang yun. Yung ano lang namin feelings. Ang pinipili ni ma'am mula sa Producers Bank is Sumoba Branch na ang President Kirino mas malapit kami. Sino? 1, 2, 3, or 4? Ito ay pinagdesisyonan niya pong maigi at sana daw ho ay eto na ang maging simula ng bagong kwento ng kanya. Ladies and gentlemen, our beautiful lady chose number
sir, nakilig na kilig kami kasi ang dami nagkaka-crush sa team sa'yo. So, iniisip nila na sila si G. 1, 2, 3, and go, Jen. Saglit lang, sabi ko i-spread ng wing, sabi ni Ma'am. Okay, thank you so much. Dalawa pa. May dalawa pa. Oh, next is? Ipakita mo mo to. Pangalawa ay? Ipakita mo mo to. Sa bakon ni groom, ang bride, kag halukan ang? Ang bungot. Maghalok si bride sa forehead. Bigyan natin ang upuan si groom. Nasisir tayo, no? Pumwesto! Ano, Fans ka ba daw ng Max FM, sir? Okay, ladies and gentlemen! Bring it on, ma'am. Sabak, anay, mga. Sabak. Ano? Tapos, nakalik ka po sa forehead. Alright, isa na lang. Last one. Ay, ang pangmalakasang... Eto, bahala. O, ano? Lo. It's nose to nose! Mas lalo ka bang gumaganda sa mga oras na ito? Kasi yung kilig niya, talaga, lumalabas yung collagen. Sir, ang taas naman ng ilong mo, ano? Mataas naman yung ilong mo, Pilipinang-Pilipina, ano? Let's do this! 1. Bago natin gawin yan, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ayusin mo yan, sir. Ayusin mo daw. Anong gusto mong sabihin sa kanya, sir? I'll be gentle, ma'am. Klase na ba yan, boss? Okay, ready? 1, 2, 3. Alam, grabe ang tingin ni sir! Grabe ang tingin niya sa'yo! 1, 2, 3, and go.